kasama natin ngayon. Oo, Tito Diego. Naku, excited Mula, talaga ako dito. mula sa labas. Yes, sa labas. Mula sa labas! Kasama ng atin mabuting What's Kaibigan. for breakfast team na si Hero. Yes. Tagaloob oo. naman yan, Tagaloob. Tagaloob na. Pero nasa labas sila ngayon. Tagaloob na lumabas. Makakasama natin Tito Diego, ha? Energy, Si, Chef Kazel Dadivas. At ang sarap, ha? Ano yan? Yung kanyang niluto. Knock. Who's there? Cajun. Cajun who? Cajun. Don't make it bad. Ilang napagaling si Oo, Cajun pasta tayo ngayon, Tito Parang Diego. sige rin. Kailangan mabilis Kala ko na kay Jun Suryaw. Sana pagtingin ko kay Beth Santiago eh. Tuloy mo. Nawala. Bilisan mo kasi pasta daw. Kasi Cajun Chicken Pasta tayo ngayon, Oo. Tito Diego. Kay Chef Kazel Yummy. Dadivas. Hello. Yes, Chef Kazel. Hello po. Ay. Hi, Chef! Hi, Chef. Hi, Chef! Good morning, Kamusta Kuya. naman? Ano po kakantahin nyo? Diego and Kikay. Good morning! Ano ba yung mga ingredients na kinailangan sa paggawa nitong ating Cajun Chicken Pasta? So, sa paggawa po ng Cajun Chicken Pasta, Diyan, Chef. Of course, kailangan natin ng pasta. Oo, meron tayong pasta, tapos chicken, of course. Oo. yes, Ano pa, Chef, yung mga kailangan natin? Yung mga ingredients na kailangan sa paggawa? Ano ba yung mga nasa harapan ninyo dyan? Yung ating mga kailangan sa ating pasta? O ito kailangan natin. Ito yung mga kailangan ni Chef Kazel Dadivas para sa ating Cajun Chicken Pasta. Meron tayong 1.5 tablespoon ng onion powder. At of course, kung may onion, hindi mawawala dyan ang ating garlic. Ano pa ba yung mga kailangan natin, Tito Siyempre, Diego? Kikay, di ba, salt common yan, pero ang Cajun usually may paprika yan. Paprika, ito yung Cajun partners. Paprika, cayenne pepper, oregano, thyme at chili flakes, and black pepper powder. So, yun yung dapat meron sa Cajun. Meron mga Cajun rub na ready, pero kung gagawa ka from scratch, alright. yan, paprika, cayenne, thyme, and chili. Oregano. Cajun rub ang tawag sa. Cajun rub. Paturo ka na kay Chef. Oo, Chef, ano ba yung una nating gagawin sa paggawa nitong ating Cajun Chicken Pasta? so, first, ang una natin gagawin is, i-mix natin lahat ng dry ingredients para i-marinate natin doon yung chicken. After that, i-mix po natin siya. And then, ilalagay na po natin yung chicken para i-marinate natin siya for 15 to 20 minutes. After that, magpapainit na tayo ng oil sa pan. And pwede rin butter yung gamitin nyo. Yun. And then, papain natin siya lahat. Hanggang ma-reach natin yung golden brown na chicken. After that, set aside natin yung chicken. And next na tayo sa ating sauce. Ayan yan. Optional din ulit kung gusto nyo butter ang gamitin. And then, garlic. Saute natin siya. And ilalagay ko na yung mixture na white sauce. And next, mix natin. And then, ilalagay natin yung Cajun seasoning.
and then mix. After that, ilalagay na natin yung cooked pasta and mix natin siya. Yummy! Ito na ang ating And there you have Cajun it, Chicken yung Pasta. Cajun Chicken Pasta. Ang sarap! Ang sarap talaga nito. Yes! Fettuccine Yes, sarap talaga linguine. siya. Masarap talaga ito. Pasta for Kikay. Chef, ano pa ba yung ibang niluto mo para sa aming breakfast for today? Yes, meron pa akong niluto para sa inyo na isa sa mga bestseller ng aming restaurant which is the Chubb's Chaser. We have baked lasagna and baby back ribs. Wow. Baby back ribs. Ang sarap naman. Yes. Oh. At lahat ng pagkain ito, Tito Bilisan mo na, Diego. Kikay, pa-promote lahat mo na yan. lahat Para ay maihatid na yan dito ni Hero. Totoo, lahat po yan ay matatagpuan sa Chubb's Chasers. Chef Kazel, paano ba kayo makokontak ng ating mga kasangbahay na gustong matikman ang mga masasarap na pagkain na niluto nyo ngayon? Okay, so follow me on Instagram, Kazel Dayan, and you can also follow me on Facebook, and then you can call me or email me on my Gmail, kazeldayan5@gmail.com. May mga gusto ka bang batiin, Chef Kazel, your family and friends na nanonood sa'yo ngayong umaga? Okay po. Binabati ko po yung parents ko dyan na nanonood, and also my friends, kila Vanessa, Riza, Sofia, and Charnel, and Kiana. Thank you po. Maraming salamat, Chef Kazel Dadivas, Ay, para po. sa ating Kaya ano pala breakfast. Chubb's Chasers. Yes, na talaga Located namang at pagkasarap-sarap. Visayas Avenue. Yes.